road tripping. Uy, may bulag sa likod. Way to glamping shash. Wow. It's my first time din ni Darren mag-glamping shash. Because normally it's just normal camping. Saan ka pumunta? Sabi ko, ikot ka lang dun sa ano? Sa gasoline station. Stop sign pa. Ako dito ha. Ano naman? Yung katawan ng anak ko, gumano na lahat. Wow, parang hindi sa kanya. Siya nang sumasapa. Sumasabat ka pa niya. Siya yung nagdadrive. Ano kung hindi nagdadrive at naninita ka. Pag ikaw ang naninita, ang lakas mo manita, bumagsak ka naman. Ay, wow! Ang yabang nyo ha. Sige, tignan natin kung sino ang papasa ng first take. Yeah, first take. Pag first take, ako magbayad ng license. Pag first take, libre mo kami ng steak. Wagyu. Anong makukuha ko dito? Sige, pag akong next year yun, diba? Oh, so pag hindi kayo pumasa ng first take, bibilang niya ako ng Taylor Swift. Sige. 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 Parang merong pagkaaninlangan niya. Sagutan niya. Mabayaran ko na lang yung mag-extra. Mura yun kaysa kay Taylor. May bigili ko yung ticket tapos nasa Europe ka lang. Mahal, diba? Okay lang, Toronto. Wala namang problema. Magkano lang? Pati ticket papuntang Toronto ako pa dito. Hindi, wala akong problema sa flight. Ticket lang mismo. Magkano ba ticket? Taylor? 2K. Guys, kaya niyo yan. Let's go! Wait, turo na ako. Ay, may challenge ako. Ay! Daga! Puta! Saan? Asan? Sa lamesa. Ay, umatong na yun lang yun. Asan mo ni Skull? Asan o? Itagilid mo. What do you say more? More. Clap, clap. Clap. Alright. Wala pa. Hands up. Hands up. Funny, ha ha ha. Funny. Hold your hand. Flying kiss. Flying kiss. Bye-bye. Bye-bye. I love you. Mga bagay na hindi nyo nakikita. Say dyan. bye-bye. Lagi lang sa Bye-bye. Awi. Awi. No, hindi pa. Oy, awi. Lay-lay. Yeah. It's not too bad, but walang heater sa loob. Kanang glamping with the fam, with Julian's fam, and Darren. Yan. It's been fun so far. We just forgot cards, and we've been trying to figure out what to play the entire night. What can you say about our first night here? Wala na ilang oh, maginaw. Walang... Ah! Good deal. You liking it so far? Ay, gina. Okay. So this is the tower. We got this right. There's a queen. Another queen. And there's a single bed down there. It's so spacious for a tent. Ang naning ko ay ginaw. So, we're gonna double up the shirt. Okay?
do you say? Mama. Okay, you say mama. How about papa? How you say papa? Papa. Say papa. Papa. What's your favorite song? Oh. What's lights? Oh, broken. Not broken. We just turned the lights off. Chilling like a villain. Hindi ko alam na meron pala tong hamok. Naghahamok ng away. Hamokin kita yan. Sabi ko, babantayan ko na lang yung sasakyan. Ayaw nila Ayaw nila. Kasi. Oh, wasak. Ayoko. Panikilabutan ako. No. No, I have a child. Baliktad! Will you resize this for me? We do illegal things here. Hindi ko kaya nga pa yan. We do illegal things. Truck things. Trap things. Wala tayong hawakan. Happy mo put. Hiking without a stroller. Oh, whose idea is that? Whose idea was that? Natolog. Talogski. Ang bebeski.